Yun, Mary Hill. Wow, Ave Maria. Yan o, mag-ano tayo dyan o. Mag-picture tayo. Tara, picture tayo. Ave Maria. Punta kayo doon. Picturean ko kayo. Yes. Uulitin pa. Yun! Oh my God! Napakaganda! Napakaganda! Uhuhu! Imagine that. This is a surfing area. Napakaganda. So, mga amigos, andito tayo ngayon sa Mary Hill. Ito ay, I think, part pa rin o part na yata ito ng Agno, Pangasinan. Hindi na ito Burgos kasi nasa boundary na yata tayo. Not sure, pero tanungin natin mamaya. Pero look. Wow, napakaganda. Oh my God, there you are. Kaya pala Deadpool. Yung pala death. Yeah. Wow, wawi. Woo! Pakaganda. Yes. Surfing capital. Hindi capital. Surfing area. Sinabi ng San Juan dito. Yun ang Deadpool daw. Deadpool pala. Wala po bang tricycle dito, Sir Jerry, na Is it pansit? This is it, pansit. Kita mo yan? Kita nyo? Wow! Oh my God! May mga tao doon pero madilim. Sa area na yun. So, ganda. Ito ang tunay. Ha? Ayan, yan ang surfing area. Sakto doon. Tapos sa tamaan na yun. Okay. So dito yung dito yung mismong kapilya nila, chapel nila. Tawag nila dyan is Mary Hill. Yes po. Morning po. Am I not here? I who am? So ito ay Oratory of Holy Mary. Magagawa pa lang tayo para yun ang isasabit natin ngayon. Oratory of Holy Mary of Guadalupe. Ayan. Tignan natin.
am I not here? I, who am your mother. Ayun, amigos, wow, napakaganda. Kita nyo? Wow. Nandito tayo sa Mary Hill. Ayan. Yan ang Mary Hill. Yan. Mary Hill ang tawag. Isa itong chapel. Siguro retreat house ito eh. Pero napakaganda. Yan ang buong West Philippine Sea. Papakita ko sa inyo. Tayo. Wow. Oh my goodness. It's a good place to surf. Surfing area ito. Big body of water. Laki ng alon. Tapos doon kami galing kanina. Doon sa may banda doon. Yung tinira namin kagabi. Doon kami natulog. Doon sa may, dito pala, sorry. Dito sa area na to. So, kung makikita nyo, silhouette na lang. Pero nandoon yung mga tao. Yung mga naliligo dyan. Ganda. Magnificent.
breathtaking view from up above. Laki ng body of water. So, ngayon, kanina galing tayo sa chapel. So, this time, tignan naman natin itong dito. Itong napakagandang. Yan na po siya. Mary Hill. There you are. Tapos parang merong ano dito. Parang merong lagoon. Yan. Yung mga swimmers dito. Magandang area sa baka. Yan. Wow. Kasi may resort dyan sa taas. By the way, ito pala part na ito ng part na ito ng Agno. Agno, Pangasinan. Ang boundary pala kanina ay yung ginagawang tulay, yung bridge. Ayan. Ganda. Ito, sarap yung swimming pambata. Paradise. Tapos nga pala, dito nakaukit yung image niya ni San Juan de Diego dito sa punong kahoy na to. Ganun din doon. Tignan natin yung Mary Hill sa mas malayo. Yeah. Yun, wow. Very. Tapos dito may imahe na naman si walang pangalan baka si Bossing Jesus. Ang ganda. Napakaganda. Oh my God. Thank you, Lord. Salamat po. Salamat sa napakaganda niyong likha. Sana kaming inyong mga nilikha ay mapanatili ang kagandahan ninyo. Kagandahan ng gawa ninyo. Yan, mukhang galing na sina Mami sa loob ng chapel. Ang ganda. Ang gandang Belen, oh. Yes, very unique, very artistic. Siguro may contest. Ang galing. Ang Belen. Yan ang ganda, oh. Meron siyang star sa likod. Tapos ito yung kanyang bangka. Ito yung kanyang bangka. Ang ganda. Ang ganda ng chapel, oh. Ang mahal siguro ng ginawa sa dingding na to. Yung mga yan, mga corals. Wow. Mga corals yan, oh. Yan. Yung dingding niya hanggang poste at lahat. Corals lahat yan. Pati dun. Pati itong poste niya, kung titignan mo, corals siya mga yan. Napaka-natural. Ganda. Wow, yun pa, mga hanging belens. Ayan pa. See them? These are hanging belens. Wow, ang ganda. Oh. Ang galing. Ito ang ganda. Anghel. Siyang anghel na may trompa.
Yan! Huli kayo ng mga balbon. Oh. Sige, picture dyan. Dungaw doon. Yan ang Mary Hill. Ayun, mga tao. Wow. Oo, talagang surfing area ito. Diba? Hindi siya pang swimming, surfing talaga dito. Baka ano, hindi pwede kasi bato. Mabato dito sa gilid. Maultog kita. Sabagay, oo nga naman. Hindi pwedeng mag-surfing pagka babato sa ano, ilalim. Ano meron ba ito? Alright! Yay! Napakaganda. Ayun ang ano, yun ay Parang ayaw namin umalis eh. Itong dalawang to, oh, ayaw umalis. Ayaw umalis. Woo! Ganda. Hindi pala sila makaakyat dito. Oo, dito. Ibang lugar ang aakitan nila. Mga amigos. Ako din eh. Ayoko na rin umalis. Napakaganda. Punta kayo rito. Time to go. Ave Maria. And there's the chapel. Ang ganda ng wall ng chapel na yan. Ang mahal niyan. Diyos ko. Ang tiyaga nila. Design ng lettering. Oo. Aramaic. Ay ano? Ano tawag mo yan? Parang ewan. Parang gothic something. Parang ano eh. Ancient. Doon pala may CR din sila. Nakakapagod. Nagmaya pikin-nikin-ni na. Sus, Diyos ko. May well done pala yun. Ha? Bakit naman na ni Kuya Jerry? Ah, si Kuya Jerry. Kuya Jerry, let's go. Ha? Sabi ko minapakan ba ako? Wala. Wala si Kuya. Ito po ang basketball na walang board. Yan. So ibig sabihin pag naglaro ka rito, puro ringless. Kailangan ringless lahat. Kung hindi ka makakashoot. Tapos pag time out, yun may kampana sila. Ang laki. Oh yan. Alright.
Dito ulit tayo. Ano talaga rubber shoes nito? Oo. Dito tayo ulit sa Ave Maria. Yung sa taas ay water system nila, mayroong filtration process dyan. Kaya ang sabi ay pwedeng mainom yung tubig. Yan ang filtration process. Puntahan natin. Wari ko ano to wari ko Israeli technology ito. Galing oh. Yan oh. Oh, yan. Yan. Yan ang filtration process nila. Yan ang tangke. Kaya paglabas, matabang na yung tubig. Hindi na siya maalat. So from here, nakikita rin yung yaong resort. Yung nakita natin kanina sa karatula dun sa labas. Ulitin ko ang may-ari daw nito kapitan ng barangay. So, malilit na cottage nga lang naman, pero may mga bisita rin sila. And that's the whole West Philippine Sea. At nagtatawag doon sa akin yung alam mo na. Papunta na nga eh. Wala, talagang nahuhulog tong short pan ko. So, anong ginagawa niyong dalawa?